Go. Okay, so good evening, no? Ito yung ating unboxing ng ating Hanabishi electric oven na 68 liters. Convection oven siya at the same time rotisserie din siya na medyo maliit compared sa nakikita nating mga conventional na na rotisserie. Tsaka ito, binili ko ito sa Shopee. So, yun. Kasama na itong mga accessories na ito for lechon belly. So, meron tayong strings, butcher's twine, meat thermometer, tapos yung temperature oven thermometer, tapos yung timer. Okay? So, balik tayo dito sa oven. Okay. So, bakit hindi ako bumili ng medyo maliit? Kasi, yung maliit, or yung medium size nila na sinasabi, hindi ako sigurado kung kakasya doon eh. So actually, first time ko na mag-engage sa pagluluto ng mga ganito. So, might as well bumili na ako ng medyo malaki para kasya. At saka, hindi lang din para dun sa lechon belly, kundi para din sa baking. So, ayun, ito ang gagamitin namin. So, sige, a quick recap doon sa ating product na binili ko sa Shopee with the features ng 68 liters siya, no? So, buksan na muna natin para makita natin, okay? So, ito siya. So, meron siyang maganda sa kanya, sobrang secured niya kasi meron siyang styro na sa paligid niya. Tapos naka-plastic pa siya. So, ito siya. Okay. Nalabas ko siya. Medyo mabigat lang siya. Medyo mabigat siya. So, yan. Tapos ito yung mga gamit niya. Okay? So, itatabi na natin to. Yung box pala niya, sa gilid makikita nyo, nandito yung mga features niya. Okay? So, ang kinaganda sa kanya, hindi mo pa siya na-open, makikita mo na meron siyang mga features dito na talaga. So, okay. Going back doon sa product natin, so, tatanggalin ko muna yung ating packaging, diba? So, kita nyo naman, may styro sa gilid para maiwasan yung mga pagbangga-bangga, magkaroon ng damage yung unit. Tapos naka-plastic siya, so, yun, tatanggalin na natin, no? So, ito siya. So ngayon, ganito kalaki yung niya, yung mismong unit niya. So ang kanyang unit dimension is nandito sa box is naka millimeter siya. So 642 siya yung kanyang length. Tapos yung kanyang taas is ang kanyang width is 435 mm at 397 yung kanyang height. Okay? So, length, width, height. Okay? So, yun. So, ngayon, ito siya. Ang maganda sa kanya, tempered glass yung kanyang door. So, yan. So, meron siyang 1, 2, 3, 4. Okay, meron siyang 4 na pagbukas, no. So, pwede mo siyang ganyan lang, ito or yan. Next is ang kanyang mga buttons. Okay? Ito yung kanyang temperature button. Temperature button is meron ditong indicator naman niya yung linya na yan eh. So, this is naka Celsius siya. Ayan oh. Kita nyo, temperature niya is for Celsius. So, pwede nyo siyang i-convert na lang kung
yung mga kailangan nyo lutuin is naka Fahrenheit, pwede nyo siyang i-convert na lang sa Celsius. Tapos, meron siyang hanggang 250 degrees Celsius. Okay? So, yan. Pangalawa, okay. Sige, dito muna tayo sa timer. Per minute yung kanyang bilangan dito. So, meron tayong 10, 20, 30, 40, 50, at 60. Okay? So, ngayon, pag nag-hit na siya sa 0, is automatic magkakaroon siya ng bell ring. Pero, kung gusto nyo na naka-stay on lang siya, na at hindi nyo na kailangan i-timer. Gusto nyo, for example, kailangan nyo kasi is 2 hours. So, kailangan naka-stay on lang siya. Ilalagay nyo lang siya dito. Hindi na siya gagalaw and manually nyo siya papatayin. Okay. Next natin is yung kanyang function. Okay. So, ngayon, yung function niya is meron siyang 5 functions. Okay. Ito, so, ito yung kanyang oven na taas at saka ibaba yung gumagana. Yung itaas tsaka yung ibaba. Tapos, dito naman sa pangalawa, yung itaas lang. Yung itaas lang yung gumagana. Tapos, dito, yung same lang din siya pero hindi ka naka-rotisserie function dito. Okay? Tapos, ito naman, yun nandito, naka-rotisserie function ka pero yung itaas lang yung gumagana. Okay? So, ito naman lahat, naka-oven siya at the same time, naka-rotisserie function din siya. Tapos, lahat ng bulb, lahat ng heat niya from dun sa ibaba at saka sa itaas, gumagana. Okay? So, yan siya. Ito yung function niya. So, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5. 5 function siya. Okay? So, tanong, ano ba ang pwedeng iluto or i-bake dito sa mga oven na ito? Katulad dito, nakalagay sa ng Hanabishi. Maganda sa Hanabishi